Good day mga kakambyo, mga kamatik. May bumisita sa atin ngayong tropa. Naka Aerox. Papakabit siya ng motorak niya. Tara, kabit na ako. Bago natin simulan itong kabitan ng motorak, pakita ko muna yung tropa natin. Motorak ng tropa natin, kakabit na natin. Tanggalin muna natin yung pamig. Tapos mamaya test ride natin din. Takbuhin ko ng 120. Pause. Na yung yan. Wala. Madaling simple lang po sa ito. Ano na yan yung bilhin? Sud mo nga konti nyo. Put muna tayo sa kabila naman bago natin magpitan. Simple lang naman siya ikabit mga kap. Ang kagandahan dito sa motorak, mas mura siya ng konti sa racket, pero halos same design lang sila. Kaya kung maghanap kayo ng medyo mura-mura, pwede na rin to motorak.
So ayan, naikabit na po natin siya. So suggest ko na lang siguro sa mga iba yung tornilyo nyo dito. Ayan. Mas mahaba naman o mahaba yung tornilyo nyo sa ganito, dagdagan nyo na lang ng pang-lock. Sinispace pa naman para sigurado hindi makakalit. Lock nyo doon. Mga paps, testing natin kung matibay din ba yung motor rack. Para sa akin matibay din naman kasi siya. Ayan. Okay din. Tapos ano ako, 65 kilos. Okay na, okay din siya. Diba? Tsaka medyo mura. So sa mga napaplano bumili niyan, okay din. Maganda pang biyahe. Para sa box. Ayun. So sa mga nakapanood nito, kung nagustuhan nyo po yung video nito, don't forget to like and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated sa mga next vlog ko. So maraming salamat sa panonood mga kambyo. Ride safe always para no worries.